Guys, promise. Ano to? Hindi ito scam. 100% pwede nyo gayahin yung ginawa ko. Magkakaroon talaga kayo ng bagong gamit na gusto ninyo. Ayan. Gusto nyo bang magkaroon guys ng bagong gamit tulad ng cellphone, bags, shoes, yan, sapatos, kahit anong gamit na gusto nyo magkaroon kayo. Bibigyan ko kayo ng tip kung paano. Tips para magkaroon ng bagong gamit. Yan. Tip number 1, kunin ang inyong cellphone. Charan, cellphone. And then, tip number 2, maghanap kayo ng nagla-live selling. Ayan. And then, panoorin nyo. Yan, tulad ito. Yan. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, and then yung head. Okay, screenshot na lang ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Wala na May blue pa ba? Ano ba to? Blue yan eh. Blue to guys, hindi to black. Blue. Ayan, katulad dito. Itong nagla-live selling. Madam, din kala ko deliver ng... Tapos, kapag may nakita na kayong tip number 3, kapag may nakita na kayong nagustuhan ninyong items, mag-mine na kayo. Guys, ang sekreto para magkaroon ng sariling, ang sekreto para magkaroon ng bagong gamit, katulad ng cellphone, damit, sapatos, yan, pabango, lahat. Kung gusto niyo magkaroon ng ganito, ayan, mag-mine lang kayo. Mine is the key. Ayan, katulad ko, guys. Nanood ako ng live selling. Mahilig ako manood ng live selling kahit di ako nabili, kahit di ako na order sa kanila. Basta natutuwa lang ako manood ng live selling. Ayan. Ito namang sa pinag-orderan ko. Ayan, dahil sa kakamain ko nagkaroon ako ng charan! Charan! Wala nyo. Bag. Ayan. Bag siya na to? Bag. Calvin Klein. Ayan, ito. Tote bag siya. Hindi, nabigla lang ako sa pag-mine. Nahiya na ako kasi baka sabihin maging ako, bogus buyer. Kaya ayun, charan! Buti na lang hindi siya ganun kamahal. Kaya akala ko nung una, akala ko hindi ako napasama dun sa mga naka-mine. Pero nag-mine talaga ako. Pero hindi ko na-expect na mapapasama ako dun sa mga makakakuha nitong ng bag na to. Akala ko konti lang. Kasi parang hindi niya pina-screenshot. Kasi pag sa iba, kunwari, may 9 kang item, sabihin nila, 1, 2, 3, click. 1, 2, 3, click. May screenshot na lang po ng item and then send sa amin, parang ganun. Wala naman ganun. Kaya sabi ko, baka wala naman. Tapos kinabukasan, may na-receive akong text. Galing doon sa nag-live selling. Ayun. Napasama pala ako. Ayan, ito na. Taran! Tingnan natin kung maganda siya. At original naman yung mga binabenta nila. Tingnan natin kung maganda yung yung klase nito. Ayan. Na tayo. Mine ko. Ayan, tapos meron pa siyang dash bag. Ayan. Wow, ang laki ng niya. To? Oh, may pa oh. May tawag dito yung pang button para ganyan. Oh, pwede siyang pwede siya tang alisin? Hindi pala. Yan. Wow! Ito po ang niya. Ito ang loob niya. Ayan.
ano siya, malawak. Ang ganda. Charan! Ang ganda din ng texture ng ano niya, malambot. Ayan. Charan, malambot siya. Yan, oh. Ayan. Guys, pwede nyo siyang gamitin pamalengke, pag gusto nyo magpunta ng mall, sa office. Yan. Siyempre, pag sa office, ganyan. Ganyan ang ano, yan, ganyan, para sa shopping. Pag mamalengke, ganyan. Yan. Pero pag sa ano, pag sa Manila, marami na ako, ganyan. Ayan. Pwede rin sa beach. Yan, sa beach. Pwede siyang ano, gamitin sa kahit saan. Gusto mo, pumunta ka na sa kapitbahay mo, gamitin mo. Ayan. Ching, ching. Ayan guys. Gawin nyo lang yung tips na ano na sinabi ko sa inyo, panigurado. Magkakaroon kayo ng ano ng bagong gamit katulad ko. Ayan. Mind is the key. Yay! Ayan. Pero hindi ko alam kung saan ko siya gagamitin. Pero maganda talaga siya, pang ano, ang gaan niya. Kaso parang, kitang-kita yung ano, ito, nakakahiya. Pero okay lang naman. Maganda naman siya. Yun lang guys. Ayan. Guys, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ano ko, sa YouTube channel ko, please, pa-subscribe naman. Ano ko yun? Yun lang guys. Thank you for watching. Bye!